Sarap nito, kabusing oh. Chop-chop pa na. Kabusing. Tara, luto na Luto tayo. na tayo. Pre. Hello kabusing. Sa araw na to kabusing, magluluto tayo ng humba sa Bisaya. Sumba, Bisaya. So, ito piprituhin na lalabas yung ano niya, yung sariling mantika. Igisa natin sa sarili niyang mantika. Right? Mga kabusing, igisa na natin. Piprituhin natin. Papalabasin natin ang mantika niya. Yung sariling mantika ng baboy. Oo. Pwede. Anong nilagay mo dyan? Pag-isa? Ano lang, bawang lang to. Tsaka pamintang buo. May ano, Magic sarap. magic sarap, asin. Yun lang. Tawag namin dito sa proseso na to, higis. Higis. Kung sa Bisaya, higisan mo na yung Bisaya. karne. Pero sa ano, parang deprituhin lang. Papapulahin. Yun lang. Mga kabusing, ito na pala ang mga ingredients natin sa paggawa ng humbang Bisaya. Sprite, salt, star anise, banana blossom, pamintang buo, black pepper powder, rosemary, tuyo, suka, pineapple chunks, pork cubes, magic sarap, pamintang dahon, black beans, bawang, sibuyas, tingnan natin. Malapit na to. Brownin pa natin. Lumabas na talaga yung sariling mantika ng karne. Kanina, di ba, nilagyan natin. Tas, Tuyo lang yun, tuyo. yan, pure yan, mantika niya yan. Hintayin lang natin itong pupula. Lagi lang natin, anuhin. I-okay. Palagi lang natin haluin. Para hindi magdukot.
sa Bisaya pa, dukot. Dikit. Oh, para pantay yung pula niya. Kabusing. Okay na to. Lipat na natin sa kaldero natin. Ito. Oh, nag-brown na siya mga kabusing. Ito ang kulay mga kabusing. Ayos na to. Pisik-pisik kabusing. Pisik-pisik. Ayos kabusing. Ay, sunod na naman to. Pangalawa. Dito. Update tayo mga kabusing. Ito na yung pangalawang salang. Malapit na siyang mag-brown. Pwede na ito mga kabusing. Lipat na natin dito sa kaldero. Mga kabusing, ito na yung mga ilagay natin sa humba. Humba Bisaya. Bawang at saka sibuyas. Black beans. Suka. Toyo. Sprite. Ito ang magpapalambot sa kanya mga kabusing. Yung Sprite. Pamintang dahon. Banana blossom. Star anise. Kahit isa lang o dalawa kasi sobrang tapang to. Pamintang liso. Magic sarap. Saka itong asukal. May Sprite na may asukal pa. Kunting asin. Yan lang mga kabusing at saka i-mix natin. Haluin.
isasalang ulit hanggang maglambot. Takpan muna natin mga kabusing hanggang maglambot siya. Mga kabusing, i-update natin. Ito na siya, oh, kumukulo na. Yan. Haluin lang natin. Hintayin lang natin yan mga kabusing na maglambot. At mag-reduce din yung sabaw niya. Balikan natin mamaya. Kabusing, i-update daw ni Boss Jade kung sakto na ba yung timpla. Update natin, kabusing. Sakto, kabusing, oh. Ano na? Humbang-humba na talaga yung amoy. Oo. Ano Humba, natin? Bisaya. Yung taste niya, kabusing. Ayos. Wala akong masabi. Mga kabusing, update. Tingnan natin mga kabusing. Labas ng mantika, busing, oh. Humba na talaga. Ayos na, kabusing. Latang-lata na siya. Labas na talaga yung mantika niya, kabusing din, oh. Kita nyo? Ayos na ito, kabusing, oh. Tingnan natin. Ayos. Luto na. Luto na. Diba? Mga kabusing. Ang lamis na to. Ayan nyo, kabusing. Top na to, kabusing, oh. Oh. Ayos, di ba? Ayos, di ba? Wala ang kabaw, kabusing. Yan na ang finished product mga kabusing. Alam nyo na yung kasunod. Kaya hanggang dito na lang. Chapa na! Chapa na. Welcome to another interesting video. Don't forget to subscribe. Bossing Okay. Welcome to another interesting video. Don't forget to subscribe. Bossing Vlog and subscribe. Welcome. Yo, what do you do now? You know what it is. Subscribe to my man's channel. Yeah. What's it like?